This video is for entertainment purposes only. This channel does not promote overspeeding and dangerous driving. Please prioritize road safety, obey traffic laws, and never attempt dangerous driving seen in this video. Imagine papunta ka ng Bicol pero gusto mong makatipid at komportable yung bus na sasakyan. Anong pipiliin mo? Ordinary bus na masikip pero mura? O aircon bus na mahal pero siguradong komportable ka? In this video, sasakay tayo sa isang klase ng bus sa Bicol na mas mura kumpara sa usual na aircon bus at mas komportable kaysa sa usual na ordinary bus. But spoiler alert, medyo maraming tigil sa daan itong bus na sasakyan natin. Nandito tayo ngayon sa Grand Central Terminal ng Legazpi City at magbabiyahe tayo pabalik ng Manila. Pero wait, Kuya Gab, nasan yung video papuntang Bicol? Well, bumiyahe tayo mula Cubao patungong Legazpi last March 20. Okay naman yung first part ng biyahe hanggang sa marating natin ang first stopover. And sadly, kinailangan nating itigil yung pagbi-video. Pero yung sinakyan natin papunta ay pareho lang sa makikita nyo sa video na to. Anyway, today ay sasakyan natin ng isang bus company na kilalang kilala sa South Luzon. At ito rin ang paborito kong bus company simula pagkabata. Anong company ito? Walang iba kundi ang Superlines. Lumaki ako na sumasakay sa buses ng Superlines kapag umuwi kami ng family ko sa Camarines Norte. Kung noon ay puro luma at kakarag-karag ang kanilang fleet, ngayon karamihan ay brand new na at isa sila sa mga nangunguna pagdating sa pag-acquire ng latest bus models. As of April 2024 ay merong more than 100 buses ang Superlines na tumatakbo araw-araw. At kapag malaki ang fleet ng isang bus company, marami rin ang ruta nito. Ito ang route network ng Superlines as of 2024. And in this video, susubukan natin ng isa sa mga pinakamalayong ruta nila which is Legazpi City. May isang biyahe sila kada araw sa Legazpi. Now anong mangyayari pag pinagsama natin ang ordinary bus at isang regular aircon bus? You get an airconary class. Basically, meron itong 2x3 seating configuration ng traditional ordinary bus pero air condition. Para bang premium economy class ng mga airline. Now ready na ba kayong makita yung sasakyan natin? Meet the Ankay A8. Isa ito sa airconary buses ng Superlines na bumabiyahe sa kanilang Bicol at Quezon routes. May haba itong 12 meters at mayroon itong 10-liter Weichai engine na kayang magbigay ng 330 horsepower. Nilabas itong Ankay A8 ng Superlines noong 2019, which means around 5 years old na ito ngayong 2024. At kita-kita nyo naman may battle scars na ito at medyo iba ng itsura kumpara 5 years ago. Tara, silipin natin ang loob. Now, first impressions, medyo nakaka-claustrophobic yung loob. 2x3 seating configuration, check. Masikip na aisle, check. Madilim na interior, check. Walang duda, ordinary nga ito. 71 passengers ang kaya nitong isakay sa isang biyahe, around 30 plus compared sa regular aircon bus. Let's have a closer look sa seats, starting with the brand. Based sa photos at info na nakita ko sa internet, ginawa ito ng Finsa mula sa bansang Spain na isa sa mga reputable brands pagdating sa seat manufacturing. Unang bagay na napansin ko, mas malapad ito kaysa sa usual na ordinary bus seat. Ito yung reason kung bakit masikip yung aisle. Maganda yung mold ng upuan, medyo malambot rin ito, and the legroom, decent yung space. Now ito yung bagay na nagustuhan ko, reclinable yung seats. Hindi lahat ng airconary bus ay may ganitong feature. And I think perfect ito sa malalayong biyahe dahil makakadagdag ito sa comfortability. Kung ang regular aircon bus mula Legazpi papuntang Cubao ay nagkakahalaga ng 1,150 pesos, sa ordinary bus naman ay 800 pesos. Itong airconary ng Superlines, 1,030 pesos. 830 naman kapag discounted. Worth it kaya yung extra 230 pesos para sa aircon at mas malapad na seats nitong airconary bus kaysa sa usual na ordinary bus? Yan ang aalamin natin. And with that said, let's go! At 4 PM ay umalis tayo dito sa Legazpi City Terminal. Iilan lang yung sumakay dahil in season. Pagkalabas ng terminal ay nagsimulang magtikit ang ating konduktor. Now I mentioned na 1,030 pesos ang pamasahe mula Legazpi hanggang Cubao. But dahil naging suki tayo nitong bus 1197, binigyan tayo ng napakagandang discount ng ating konduktor. Makaraan ng ilang minuto ay nadaanan natin ang bayan ng Camali. Pumasok tayo sa bypass road at dito ay nakita natin ang main attraction dito sa Albay, ang nag-iisang Mayon Volcano.
Along the way ay may ilang pasahero na pumara at pinasakay ng ating crew. And after a few minutes ay narating natin ang City of Ligao. Our first stop para mag-pick up ng iba pang pasahero. Medyo marami yung sumakay dito at karamihan pa ay nakabook. At pagkatapos lang ng ilang minuto ay tumuli na ulit tayo. First stop, done. Perfect yung timing ng alis natin sa Legazpi dahil nakita natin ang ganda ng scenery dito sa Albay. Pero bago tayo magtuloy-tuloy ay may pinikap ulit itong bus. This time, sa bayan ng Pulanggi naman, merong booking office dito ang Superline kasama ang iba pang kilalang bus companies. Second stop, done. May ilan pang pumara pagkalabas natin sa highway. Pero nang may makasabay tayong ilang bus, nagkaroon ng konting action. Before 6 PM ay nadaanan natin ang Bato Camarines Sur. Dito ginagawa yung famous pansit bato. Nag-request ako sa crew natin kung pwede bang bumaba rito para bumili. And to my surprise, meron daw silang tinitigilan dito para makabili ang mga pasahero. O yung bibili pong pansit bato, yung CCR, may CR din yan. Maraming klase ng pansit bato dito sa tinigilan natin, pero ang pinili ko ay yung mga nakapack since mas matagal ang shelf life nito. Nag-range naman ang price nito from 40 to 190 pesos. Dahil secured na ang pansit bato, tumuli na ulit tayo sa biyahe. Third stop, done. Pagpatak ng 7 PM ay narating natin ang Naga City. Now dito na tayo natagalan dahil ilang beses tayong tumigil. First ay sa headquarters ng Superlines para mag-diesel at nagpalit ng duties ang ating crew. Then pumasok tayo sa Naga City Bus Terminal kung saan ay naghintay ng pasahero for 30 minutes ang ating bus. Medyo dito na ako na-frustrate dahil halos isang oras tayong nasa Naga. But then bago mag 8 PM ay nagtuloy-tuloy na ulit ang ating biyahe at dito na bumilis ang ating bus. At 8:45 PM ay nadaanan natin ang Sipokot Camarines Sur at kumaliwa tayo patungong Quirino Highway. Now kung bago ka sa channel na ito, baka hindi mo magustuhan ng part na ito. Marami lang naman kasing lubak dito. But as we traverse this part of Quirino Highway, napansin ko na smooth pa rin yung suspension nitong Ankay A8 kahit maraming lubak. Medyo maingay lang at maraming kumakalansing sa loob nito dahil sa mga loose parts. Yun the universe of privacy.
seconds later. PM nang tumigil tayo sa isang kainan dito sa Ragay, Camarines Sur. Now at this point ay halos 6 hours na tayong nagbabiyahe at medyo nakakagutom na kaya bumaba muna tayo. Medyo masama lang yung kutob ko dahil mukhang overpriced yung mga pagkain. Matapos nating mag-stop over ay tumuloy na ulit tayo and I decided na magpahinga muna habang wala pang action sa unahan. Also para makapag-charge rin ng phone. Pagbalik natin sa harapan ay nasa bandang Tagkawayan, Quezon na tayo. Mula rito ay may natitira pang 280 kilometers. At ang estimate ko, mararating natin ang Manila in about 6 hours kung wala na tayong titigilan pa ulit. We'll see about that later. It's 12:47 AM at nandito na tayo ngayon sa Gumaca, Quezon. As you can see, naabutan na tayo ng mga bus na galing sa ibang parts ng Bicol dahil sa ilang tigil natin. But so far, komportable namang sakyan itong Ankay A8 ng Superlights. Habang binabaybay natin itong Maharlika Highway, bigla kong naisip na halos 5 oras na palang nagmamaneho ang driver natin. At surely meron pa tayong susunod na stopover bago marating ang Manila. Ilang sandali nga lang ay tumigil tayo sa isang kainan dito sa Atimonan, Quezon. Bumungad sa atin ang mga nakaparadang bus ng Superlines, which means magi-stop over tayo dito. Nag-advise ang crew na sandali lang daw tayo dito dahil magpapalit lang daw ng driver. Tumuloy tayo sa biyahe after 15 minutes at pagkalabas natin ay humataw na muli itong ating bus.
moments later. Nasa kinatang business trip. May mapong donation. Sa ano, pero ang dami. Naging mas smooth yung biyahe natin nang dumaan tayo sa Lucena City. Indication na malapit na tayo sa Manila. Nag-decide ako na matulog na muna dahil mahigit 10 hours na rin tayong nagbi-video. Pero hindi dito natatapos yung biyahe natin. May ilang lugar pa tayong tinigilan bago makarating ng Cubao. CR break sa Alaminos, Laguna, drop-off at isa pang CR break sa Tupina, Calamba, drop-off sa Alabang, PITX, a total of 11 stops. PTX mo dyan ha? PTX. Finally, after magbaba ng pasahero sa PITX, papunta na tayo sa ating endpoint. But now, it's time for a recap. Seats, 9 out of 10. Okay wait, gawa natin ng ibang rating system itong sinakyan natin ngayon. Instead, i-discuss na lang natin kung sulit ba itong sakyan compared sa ordinary bus at sa regular air-conditioned bus. From Legazpi to Cubao, ang ordinary bus ay 800 pesos. Ang regular aircon, 1,150. Itong aircon na rin ng Superlines, 1,030 pesos. With decent seats na reclinable at merong ample legroom, worth it ba ang extra 230 pesos? For me, it's a yes. Malamig at mabango yung aircon, nakatulog ako ng maayos, at walang uncomfy moment sa biyahe, kaya I would say na worth it ang extra 230 pesos. Pero kung willing ka namang magbayad ng extra 360 pesos para sa regular aircon bus, why not? I'm just saying na magandang option itong aircon na rin ng Superlines para sa mga gusto ng aircon bus na nagtitipid. Overall, bigyan natin ng 7.5 out of 10 itong biyahe natin with Superlines. Dumating tayo sa Cubao Terminal bago mag 6 AM. Inabot lang naman tayo ng exactly 14 hours, which is longer compared sa mga huling biyahe natin galing Albay last year. But I have no complaints dahil ganito talaga pag ordinary bus at pick and drop ang biyahe. Big shoutout sa napakabait na crew nitong Bus 1197. Binayagan tayong mag-video sa harapan, bumili ng pansit pato, at higit sa lahat, binigyan tayo ng discount. I can't wait na makasakay ulit sa Superlines pauwi naman sa hometown ko sa Camarines Norte. Ikaw, anong thoughts mo dito sa biyahe natin? Meron ka ba mga gustong i-share or i-suggest para sa mga susunod na biyahe? Comment down below. Make sure to subscribe para laging updated sa mga susunod na video. Thank you so much for watching and until next time!